Good morning. Happy Sunday. My God. Mga aso ko yun. Silip-silip. Hi. Ayan. Tinanggal ko na yung mga dilabhan ko. Hindi pa tinatanggal ni auntie. Baka mawala na yung yung bang. Pero alam ni auntie na na siya dapat magtutupi. Pero busy ata. Kaya mo na. Ako na lang. Sayang eh. Mabango ka na. Ito yung gusto kong kasi. Ito yung gusto kong bango. Alam mo yung hindi concentrated yung amo. Gusto ko kasi yung yung ang dami kong ang dami kong demand. Hindi kasi lumaki kami sa diba? Sa alaga ni mama. Na yung laban niya ni mama is talagang alam mo yun, nahanap-hanapin mo talaga yung yung kinalakihan mo. Yung amoy ng damit, yung inaarawan, tapos tamang tamang amoy ng sabon, tapos Fabcon, yung maamoy mo talaga. So, si mama yung ko. Naalala ko, yung mga dilabhan na gano'n ang amoy. Kahit si Nene lalo na si Nene, sobrang arte niya ni Nene sa labada. Yan. Tatak kasi yun tatak mama. Tatak inang Reyna. Ang mga gusto naman. Lalo na sa comforter. Alam mo yun. Kahit na walang Fabcon. Basta yung amoy ng sabon nandun. Tapos naarawan talaga ng bonggang-bongga. Napakabango. Yung pagbukas mo ng ng closet. Mga amoy mo talaga. Ayan. Share ko lang. Hindi sa pag-i-inapti guys. Kasi, mamaya. Ben, ikaw na lang kaya gumawa lahat. Tapos, presenting my favorite of them all na pambahay. May mga matitinuang pambahay, matitinuang mga damit, pero may certain talaga na gustong-gusto mo. Ayan see-through na nga siya guys. Sobrang sobrang nipis na. Pero favorite ko talaga to. Lagi kong hinahanap to kapag nakita ko na to sa sa tinupi ni auntie. Automatic yan ang susuotin ko. Ayan Jack Daniels na Charang, butas-butas na. Sabi nga ni daddy, gawin mo na nga ng basahan yan. Mga kapatid ko, wala pang confirmation. Kaya di pa ako namalengke. Sigurado. Sino yung natay mo? Si Tito Papi na. Teka lang, tulog pa ata. Tinext ko na rin si Papin. Sabi ko, ilakad muna si Grot bago ko paliguan Dito kami Kartimar, paalis na actually. Ayan. Pumili ako ng mga pang samgyup, mga sangkap. Tapos dadaan na rin kami sa sa dito. Ito yung tsura ka diba? Literal katapos ko lang kasi labhan yung mga bedsheet namin na ko pa. Binabad ko pa nung Friday. So, pinaikutan ko na sinampay ko. And then, ayan, tsura ko. Literal naman, namamalengke lang tayo. Yan. Then, ano ba sinasabi ko dati? Samgyup. Samgyup nga, yun. Diretso na namin. Bili kami ng mga lettuce, mga pang wraps. Yan. Tapos, gutom na ako. Pantemprad. Kaya bumili ako ng ano ba to? Soya. Pa kami nag-aalmusal, wala pang almusal talaga. Churro. Pero hindi haggard yan. Ganyan lang yung natin. Losyang look. But not lotion. Char. Yan lotion. O hindi daw losyang sabi na asa. Katatapos lang. Ano? Katatapos lang. Katatapos lang. Katatapos lang ang Yema. Yeba. As if naman may nangyaring yeba kagabi. Tuyo-tuyo pa yan. Salamat. Di wala nga akong supply ng Valentine's anong petsa na? Nako, hindi mo Ang tinugon. yabang mo. Hindi mo tinugon. Ang katok. Katok ka lang katok. Ang Tulog ka ng naman. tulog. Walang ganap. Ay nako. It's a miscommunication. Doggy, linggo.
Buti pa halaman, nadidiligan. Wow! Big words. Pero alam nyo guys, gustong gusto ko yung mga t-shirt na ganito, ng oversize. Ito kay daddy to eh. Hiningi ko na sa kanya. Oo, hiningi mo. Hiningi ko. Wala namang ano sa yan, pilitan. Kunin yung mga may pachi-pachi ng zone rooms. Yan, komportable kasi ako sa mga Fitting na ba sa akin? oversize. Hindi, pero akin na Diretso lang. Tapos cotton kasi siya. Gusto ko yung mga talagang soft cotton talaga. Kanan na. Tapos ano ka dito sa ano? Mag-hazard ka lang. Takbuhin ko lang yung ano, mga lettuce. Saan? Doon, parang sa may pawn shop. O kaya doon pa sa may PNB. Para pa. Oo, ulan pa. Sa may Metro Bank. May time metro bang kasi sabi mo. Ayun, no, PNB tsaka Metro Bank. Ah, okay. Tingin ako dito eh. Kuya. Bagal itong si ano, maraming Ayan, kate. dyan na lang. Sa ano? Sa Sakyanan. lubak-lubak. Ayan. Ah! Wasak. Wala lang ang pambili. Kaya lang, minum ka nung ano. Talaga, diretso mo na. Ayan, na-prepare na ni auntie yung mga kulay. Yan, tapos bumili na rin ako ng garlic kasi ubos na yung garlic ko na mince. Ayan, sakto bagong ano, naabutan ko si ate, bagong balat niya. So, kinuha ko na lahat yung kakabalat niya lang. One down. Ito, may gitray na to. Pahabol pa eh. Biggie! Excuse me. Lika na, Biggie. Let's go. Dun. Dali, dun na. Dali. Ay. Ayos kayo ah. Papainit yung mga bebes ko. Sunbathing, Maggie. Poknat. Yan, kakaligo lang nila eh. Kapag gatong oras na, nandyan na sila yan. Si Groot lang wala eh. Saan si Groot? Groot? Saan ang Groot? Ayun ang Groot. Oh my gosh. Kakainin na ni Daddy yung ano, marrow. Nakita niya kasi sa TikTok eh. So nagpaano siya. Nagpaluto siya. Ayan. Spidey, bilisan mo na. Kain na kayo. Ayan, tawang-tawa ako dito kay Michelle Fox tsaka kay Kramer Ford eh. Moto. Pero hindi itong okay mo parang buho. Wala ko. Oo nga, fake. Ay, fake. Hindi, wala nang ano. Yung mga siguro banda dito. Oo. Yeah. Dito na sila. Hi, Gigi! Oy! Kanta ka na, Ding! Dali na, Ding! Ayan, kain tayo. Papain mo na yan. Wala pa sila Dayan. Kain. May kakanta bigla. Ay, masarap ramen. Let's eat, guys! Yay! Andito si Tito Mark. Siya si Dayan. Concert na concert. Yay! Hi guys, nakalive tayo sa Facebook. Rihanna. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true.
This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me. May ano, may scorecard eh, no? Scoreboard. Thank you, girl. Let me hear you sing it. Next song is brought to you by Shanice's Kitchen. Ang pagkain, sulit na simple. That we have, I've been looking for a way for too long now. Seems like everything must come to an end. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you make me darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest. Bawal ka yan. Bawal. Tayo pulutan Tequila dito. na. Pulutan o. Isa! Ay taan ngayon tayo nagkakapusuon. Anong Tamis, no? Sayang na sayang talaga. Sa iyo. Ayan na ang score sa ating third round. 87. 87. Wala! Nako, final na. Si Pep tsaka si Nene maglalaban. Nako, na-zombie na kayo. Okay? 80. 86! Ay, abot kamay. Abot kamay. Huwag mo siya lemons. All going pa rin ba? Cause this angel has flown away from me, leaving me from the misery. I should have been the wings and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me. Thought I had a strength to set her free, but I did because I love her so. Will she ever find a way back home to me? I'm so tired. Ito mas malamig o, mayroon pa. Feel like I'm falling. Baka yun nila tumingin. Be up all night, this that puts me in a trance. Her hopes and dreams come true. Now my lips are burning and my eyes are
Say the snow away from me. Thought I had a strength to set her free. Did what I did because I love her so. Will she ever find her way back home to me? Ayan na! Tan, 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 tan. Meron din ako. Kano yun? Bias ka, Kano yun? Kano yun? Wala mo ako kanina. Wala ka kala. Pep, kano yun? Oh, yung mga ano, yung mga... Kanta na kayo. Kanta na kayo mga talunan. Sana lower bracket lahat. Ay, grabe siya. Ano yung ano na vocal namin, no? Yung mga magre-rest. Listen, Charits, go. Ay, listen. Oy, bigay mo kay Goldie yan. Listen. Dalawa kasi na rin. O, diba? Ngayon lang talaga na, dumami tao dito sa amin. Saya. F na F ah. Turo kuya, turo. Kinilig yung tinggil ko doon ah. Kilikang kipay. Kinilig ang kipay. Patulog na ang Gigi. Natulog na talaga. Kumuha ka na neto, Rika. Oh, te. Sige. May paano kasi dito salad eh. Sayang. Kaya patalo. Asa yung winner natin? Grabe, 100 din. So, ayun, kakababa lang din ni Ponying. Si Ponying na lang yung natira dito. Tapos, umalis na din. Yan, si Ponying din kasi yung huling dumating. So, sorry din ako nakapag-vlog, guys. Wala, in-enjoy ko lang talaga yung yung parang family day namin. Kaya, kanina akala ko hindi matutuloy kasi nagtatanong ako, maaga ako nagtanong sa GC namin. Push back ako yung yung samgyup natin para makabili na ako ng maaga ako makabili ng mga sangkap. Kapag wala nagre-reply, ang mga damuhong yun. Wala nagre-reply. Tapos yun, bandang wait lang, sara ko lang yung pintana rito sa So, di ko na in-expect nga na matutuloy yung yung salo-salo namin today. Pero, yun, si Nene, bigla nagtanong na tuloy ba yung yung samgyup natin. So, para sabi ko, sige, sabihin niyo sa akin pag pag-push kayo para makabili na ako ng... Ay, hindi, pagkasabi ko kay Nene, sige, magpapaligo lang ako ng aso, tapos bibili na ako ng mga sangkap. And then, nagulat ako nung bandang hapon, lahat sila na halos, lahat sila nandito na. So, yun, puti na lang. Ay, masaya, pero ang daming tira. Kasi nagpabili pa ako kay Mika ng additional ito yung meat. So, pinabaunan ko nga sila Japong ulit. Ito, binigyan ko ng isa si Japong, si Nene. Yan. Tapos, meron pang 5 natira. 6 pala. Yan, kasi 2 yung natira sa binili ko. So, yung 6 na binili ni Mika, hindi na nagalaw. Pero dyan mo na yan. Para pang ulam ulit. Then, yung buti hindi na rin ako nagpadagdag yung lettuce. So, pang salad ko na lang yan tomorrow. Kasi hindi na kasya sa ref. Kaya dito na muna sila. Yan, nakapaghugas na rin ako. Nakapagsinop na. And, tingnan nyo naman yung mga buto. Grabe, sobrang linis ng pagkakaano nila. Kaloka. Naging talaga, tube na. Tapon ko na itong ayaw nyo na. Wala na naman na to
Tapos yung isa, binaon na lang ni Japong. Kasi 4 to eh. So, naubos naman.